Pasado alas 3 itay malim, kabayatan ti spot checkpoint ti MPS Bangged, iti Santa Rosa Lipcan Diversion Road, napansinda daytoy 18-wheeler trailer truck nga datag tintinag adaga ken bato. Idi nasaludsod si driver no niya tilinawon ti truck, kunana abat bato ti kargada anagapo iti kabantayin iti likwan baay. Awan tinay pakita at transport permit ti driver, rason anahold daytoy. Dagos met ang nakikoordinar ti pulisya iti Senro Bangged. Idi nayaban mi ti Senro ma'am, nagtultulit ti investigation mi, da certain antong nga nang hire kanya da to pick up dagitoy nga bato nga dagdaga nga nagkaputitikwan baay nga may transport from Abra to Isabela. Iti panagimbentaryo ti DENR na amuan an ikarga iti truck ti 990 as sako ang naglaon ti mineral ores. Dagiti sako ket adaan marka a Department of Agriculture ken adaan label na a not for sale, a posible at taktikada. So ngayon po we are doing our inventory and we are also going to be conducting a technical verification as to the mineral components. We'll be getting samples from these mineral sacks as to ascertain to put into consideration the mineral assay testing. Ipapadala po natin ito sa ating MGB car, kinoordinate na po natin para po sa verification kung ano pong mga mineral components ang nasa mga alleged na mineral ore sacks na trinansport po ng ating mga driver at pahante. Malawag ti driver ti truck, idi rabi iarinugyan dagiti nadanon da a tao, tinagikarga ti sako iti truck ijay likwan baay. Saan da ang nakibibiyang iti pahinantena iti panagikarga. Ket apaman ang nakadanon da iti Bangged, dito'y dan ang napara. Hindi ko alam kasi kung alam ko na ba't ikakarga ko yan. Hindi ko alam na kung anong laman na bato na yan. Ang sabi sa akin kasi, pambahay daw. Pambahay nga, bato. Kasi meron mong ginagawa yung idikit ang katira ng palita, ihalo para mong design. Yan ang alam ko. Hindi ko alam na gano'n palang bato na yan ang may palaman. Pati kami naabala. Kumis kumita, wala na. Itong pakarga dito sa Abra, sa taas. Kilala niyo, sir, kung sino? Hindi, ma'am. Saan niyo kinuha mismo, sir? Doon sa bundok nga. Bundok mismo. Nakalagay lang lupa yan, kinarga sa amin. Daytoy ti damo da abiyahe dito'y probinsya. Tiyag dama, ti 18-wheeler trailer truck, ti naka-impound iti Abra PPO. Wala po kasing hawak na mineral ore transport permit or permit ang mga driver natin sa pagtransport ng mga mineral sacks na ito. Ang prima facie po yun sa aming paningin, nagkaroon po, siguro ito po ay allegedly a product of illegal mining. Kunati DENR, posible ang maipila ti reklamo nga illegal transport of mineral ores, theft of minerals, illegal extraction, kontra iti tao nga dati likudan ti maipagarop apan naglabsing ti Republic Act 7942 when the Philippine Mining Act of 1995. Daytoy ti kadakkelan ano kumpiskar ang mineral ores sipud 2015. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.